Init. Naon. Mayroon na siya. Ang dilim. Mapunta yun juga. Coba tiup sa? Dili. Trapo eh. Tapukan. Kamera sa kubangan. Ano ba niya? Di ito sa bus. Kuha ka suod. Mira nga na. Buha ko at usok lang yung iba. Guys, ayag na. Madali-dali. Naisuga nga lead man na siya.
uban kayo na microphone ko live lami ilang microphone. Dati. Ring light ko eh. Order ko sa Lazada. Hindi na ko hang. Hindi rin. Iwasan ko. Huwag ko na. Di ka mo nagipalit. Nagkalam lang. Pero kung matilas ko, hindi pinakalago. Tubig. Sabit-sabit eh. Hamang taas-ado ba ni? Dari naglamba-lamba sa naon. Basa mo. Online. Hindi ito mo. Basta ilan ang trabaho sa hospital. Chicken man, abit din. Alam mo ang buhay o temporado. Dito! Temporado, buhay, bilang bakal na. Dia may buat gun tago. Siya. Syuto o temporado. Syuto o bugo. Yan po guys, tihang. Anghang kayo. Don't forget to like and share. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking